Assalamualaikum, hello everyone. For today's video, I'm going to show you how to cook Khodar Mushakal Saudi style Arabic recipe. So, mayroon tayong mga iba't ibang vegetables tulad ng zucchini, potato, okra or ladyfinger, carrots, squash, eggplant. So, mainit na kawali, naglagay na tayo ng mantika. Pinainitan muna natin ang ating mantika at ilalagay natin ang ating okra at i-fry natin ng mga 2 minutes. Tatanggalin natin ang ating okra sa ating kawali at inilipat natin sa ating plate. So, ang next naman ay ang ating potato. So, i-fry natin ang ating potato ng half cook. After ma-fry natin ng half cook, so tatanggalin natin sa ating kawali at ilalagay natin sa ating plate. And then, ang sunod naman i-fry natin ay ang carrots. So, i-fry natin ang carrots na mga 2 minutes. So, after na ma-fry natin ng 2 minutes, ilalagay natin sa ating plate. Ang sunod naman ay zucchini. So, i-fry natin ng mga 2 minutes din ang ating zucchini. So, after na ma-fry natin ng 2 minutes, ilalagay natin sa ating plate. So, ang sunod ay squash. So, i-fry natin ang ating squash ng mga 2 minutes. And then, ilalagay natin sa ating plate. And then, i-fry natin ang ating eggplant ng mga 2 minutes. And then, after ma-fry ang ating eggplant ng 2 minutes, ilalagay natin sa ating plate. So, another pan, maglagay tayo ng mantika. Kunti lang na mantika. Din ilalagay natin ang ating chopped onion. Tapos ihigisa natin ang ating onion hanggang sa hindi mag-light brown. So after nag-light brown, ilalagay natin ang ating garlics and then tomato. So ihigisa natin ang ating tomato hanggang sa hindi maturog. So ganito yung kadurog ng ating tomato. So after that, ilalagay natin ang ating beef. Then imikos-mikos natin. Yan, maglalagay tayo ng tomato puree. Yung tomato puree ay blender ko na tomato. And then, maglalagay tayo ng magic cube at salt to taste. Yan, maglalagay tayo ng turmeric powder. Maglalagay tayo ng 2 cups of water. Takpan natin, tapos i-check natin. Then, imikos-mikos natin. Then, takpan natin ulit. And then, i-check natin ulit. Para hindi masunog ang ating niluluto. Kaya, from time to time, i-check natin. So, maglalagay tayo ng carrots. And then, potatoes. Ang sunod ay squash. And then, ang ating okra. Then, maglalagay tayo ng mga spices. Coriander powder, chili powder, garam masala, mix powder, curry powder, at ginger powder. And then, i-mix natin para mag-combine ng maayos ang ating mga spices sa ating mixed vegetables. Inilalagay natin ang ating zucchini. At maglalagay tayo ng green chili. So, i-try nyo to guys, napakasarap. Sobrang sarap yung Khodar Mushakal na Saudi style. Then, ilagay natin ang ating eggplant.
So, ang ginamit ko dyan ay kutsara para hindi mabiyag yung mga vegetables natin. Huwag niyo lagi-laging i-mix ng i-mix kasi parang magiging dugaw yung mga vegetables. So, ready to serve na. Luto na ang ating Khodar Mushakal Saudi style. So, ilalagay na natin sa ating serving plate. So, napakasarap siya guys. Hope you like it. And see you on my next video. Thank you for watching. This is again WHENNA'S Kitchen and Daily Lifestyle.